Kabanata 3. Pitong lunas para sa isang payat na pitaka. Ang kaluwalhatian ng Babylon ay nananatili. Sa paglipas ng panahon, ang reputasyon nito ay nasa atin bilang pinakamayamang lungsod, ang mga yaman nito ay napakaganda. Ngunit hindi ito palaging ganoon. Ang kayamanan ng Babylon ay bunga ng karunungan ng mga tao dito. Kailangan muna nilang matutunan kung paano yumaman. Ang mabuting hari na si Sargon ay bumalik sa Babylonia matapos talunin ang kanyang mga kaaway, ang mga Elamita, siya ay nahaharap sa isang seryosong sitwasyon. Dahil ang kamahalan ay nagtayo ng mga malalaking irigasyon at mga makapangyarihang templo ng mga Diyos, ngayong natapos na ang mga gawaing ito, ay tila hindi na kayang suportahan ng mga tao ang kanilang sarili. Ang mga manggagawa ay nawalan ng trabaho. Ang mga mangangalakal ay kakaunti ang mga customer. Hindi kayang ibenta ng mga magsasaka ang kanilang mga ani. Ang mga tao ay walang sapat na ginto upang makabili ng pagkain. Ngunit saan napunta ang lahat ng ginto na ginugol natin para sa mahusay na pagpapabuti dito, tanong ng hari. Nakahanap na sila ng paraan, ito ang kinakatakot ko, tugon ng counselor, nasa pag-aari ng ilang mayayamang tao ng ating lungsod. Sinala ito sa mga daliri ng karamihan sa ating mga tao, ng kasing bilis ng gatas ng kambing na dumadaloy sa salaan. Ngayon ang mga pagdaloy ng ginto ay tumigil na sa pagdaloy, karamihan sa ating mga tao ay wala nang maipakita para sa kanilang mga kinita. Ang hari ay nag-isip ng ilang sandali. Pagkatapos ay itinanong niya, bakit kakaunti lamang ang mga tao na nakakakuha ng lahat ng mga ginto? Dahil alam na nila kung papaano, sagot ng counselor. Hindi maaaring hatulan ng isang tao, ang isa pang tao sa pagtatagumpay dahil alam niya kung paano. Hindi rin makatarungan na maaaring kunin ng isa sa isang tao, ang kanyang kinita ng patas, upang ibigay sa mga taong may mababang kakayahan. Ngunit bakit, tanong ng hari, dapat matuto ang lahat ng mga tao kung paano mag-ipon ng ginto, at sa makatuwid ay maging mayaman at masagana? Medyo posible kamahalan. Ngunit sino ang maaaring magturo sa kanila? Tiyak na hindi ang mga pari dahil wala silang alam sa paggawa ng pera. Sino ang higit na nakakaalam sa ating lungsod kung paano yumaman, counselor? Tanong ng hari, alam niyo ang sagot sa inyong tanong kamahalan, sino ba ang nagkamal ng pinakadakilang kayamanan sa Babylon, mahusay na tanong ng counselor. Ito ay si Arkad. Siya ang pinakamayamang tao sa Babylon. Dalhin mo siya bukas sa harap ko. Nang sumunod na araw, gaya ng ipinagutos ng hari, si Arkad ay iniharap sa kanya, tuwid at masigla sa kabila ng kanyang 30 taon at 10. Arkad, wika ng hari, totoo bang ikaw ang pinakamayamang tao sa Babylonia? Kung ganun na ibalita na pala sa inyo kamahalan, at walang sinumang tumutol dito. Paano ka naging napakayaman, sa pamamagitan ba ng pagsasamantala, sa mga pagkakataon sa paggamit ng lahat ng mamamayan ng ating magandang lungsod, hindi ka pa ba magsasalita? Isang matinding paghahangad para sa kayamanan, bukod dito, wala na, wika ni Arkad. Arkad, pagpapatuloy ng hari, ang ating lungsod ay nahaharap sa isang napakalungkot na kalagayan, dahil ang ilang mga tao ay alam kung paano kumuha ng kayamanan, at sa makatuwid, ito ay isang monopolyo, habang ang lahat ng ating mga mamamayan ay kulang sa kaalaman kung paano panatilihin ang anumang bahagi ng ginto na kanilang natatanggap. Ito ang aking hangarin na ang Babylon ay ang maging pinakamayamang lungsod sa mundo. Sa makatuwid, ito ay dapat na isang lungsod ng maraming mayayamang tao. Sa makatuwid, dapat nating turuan ang lahat ng mga tao kung paano magkaroon ng kayamanan. Sabihin mo sa akin, Arkad, kung ano ang sikreto sa pagkakaroon ng kayamanan. Maaari mo ba itong ituro? Ito ay praktikal kamahalan. Ang alam ng isang tao ay maaaring maituro sa iba. Nagningning ang mga mata ng hari. Arkad, sinasabi mo ang mga salitang nais kong marinig. Ipapahiram mo ba ang iyong sarili para sa dakilang layuning ito? Ituturo mo ba ang iyong kaalaman sa isang paaralan para sa mga guro? Na ang bawat isa ay magtuturo sa iba, hanggang sa magkaroon ng sapat na pagsasanay, upang ituro ang mga katotohanan ito sa bawat karapat-dapat na paksa,
sa aking nasasakupan. Yumuko si Arkad at sinabi, "Ako ay iyong abang lingkod para sa inyong kautusan. Anumang kaalaman ang taglay ko ay malugod kong ibibigay para sa ikabubuti ng aking kapwa at ikaluluwalhati ng aking hari. Hayaan ang iyong butihing counselor na mag-ayos para sa akin ng isang pagtuturo sa 100 lalaki at ituturo ko sa kanila ang 7 lunas na nagpataba sa aking pitaka. Pagkalipas ng 2 linggo, bilang pagsunod sa utos ng hari, ang piniling 100 lalaki ay nagtipon sa malaking bulwagan ng templo ng karunungan at nakaupo sa makulay na mga pangkat sa kalahating bilog. Umupo si Arkad sa tabi ng isang maliit na taboret, kung saan umuusok ang isang sagradong lampara na nagpapadala ng kakaiba at kaaya-ayang amoy. Narito ang pinakamayamang tao sa Babilonya, bulong ng isang estudyante, na tinutulak ang kanyang kapitbahay habang si Arkad ay nakatayo. Siya ay isang tao lamang gaya ng iba sa atin. Bilang isang mabuting tagasunod ng ating dakilang hari, pagsisimula ni Arkad. Ako ay nakatayo sa harap niyo para sa kanyang paglilingkod. Dahil minsan ako ay isang mahirap noong kabataan na labis na naghahangad ng ginto, at dahil natagpuan ko ang kaalaman na nagbigay daan sa akin upang makamit ito, hiniling ng hari na ibahagi ko sa inyo ang aking kaalaman. Sinimulan ko ang aking kapalaran sa pinakamababang paraan. Wala akong kalamangan na hindi nyo lubos na tinamasa at ng bawat mamamayan sa Babilonya. Ang unang kamalig ng aking kayamanan ay isang suot na pitaka. Kinasusuklaman ko ang walang kwentang kahungkagan nito. Pinais ko na ito ay maging bilog at puno na umaalingaw-ngaw sa tunog ng ginto. Sa makatuwid, hinanap ko ang bawat lunas para sa isang payat na pitaka. Nakakita ako ng 7, kayo, na nagtitipon sa harap ko, ay ipapaliwanag ko sa inyo ang 7 lunas para sa isang payat na pitaka, na aking inirerekomenda sa lahat ng tao na naghahangad ng maraming ginto. Bawat araw sa loob ng 7 araw ay ipapaliwanag ko sa inyo ang isa sa 7 mga lunas. Makinig ng mabuti sa kaalaman na aking ibabahagi. Talakayin ito sa inyong sarili. Pag-aralan ang mga aral na ito ng lubusan, upang maitanim din ninyo sa inyong sariling pitaka, ang binhi ng kayamanan. Una, ang bawat isa sa inyo ay dapat magsimula ng may talino, upang bumuo ng kanyang sariling kapalaran. Kung magkagayon ay magkakaroon ka ng kakayahan, at pagkatapos ay ituro ang mga katutuhanan ito sa iba. Tuturuan ko kayo sa mga simpleng paraan kung paano patabain ang inyong mga pitaka. Isa sa alang-alang natin ngayon ang unang lunas. Ang unang lunas. Simulan ang pagpapataba ng iyong pitaka. Si Arkad ay nagsalita sa isang maalalahanin na lalaki sa ikalawang hanay. Aking mabuting kaibigan, sa anong gawain ka nagtatrabaho? Ako, sagot ng lalaki, ako ay isang eskriba at nag-uukit ng mga record sa mga clay tablet. Kahit sa ganoong trabaho, ako mismo ay kumikita ng aking mga unang tanso. Sa makatuwid, mayroon kang parehong pagkakataon na magkaroon ng kayamanan. Kinausap niya ang isang lalaking mabalahibo ang mukha sa malayong likuran. Mangyaring sabihin mo rin kung ano ang gagawin mo para kumita. Ako, tugon ng lalaking ito, ako ay isang nagkakatay ng karne. Binibili ko ang mga kambing na pinalalaki ng mga magsasaka, at kinakatay ang mga ito at ipinagbibili ang karne sa mga kapitbahay, at ang mga balat sa mga gumagawa ng sandalyas. Dahil ikaw ay masipag at kumikita, mayroon kang pakinabang upang magtagumpay sa lahat ng aking tinatamasa. Sa ganitong paraan nagpatuloy si Arkad, upang alamin kung paano nagsisikap ang bawat tao upang kumita ng kanilang ikabubuhay. Nang matapos na ang pagtatanong sa kanila, sinabi niya, "Ngayon, aking mga mag-aaral, makikita ninyo na maraming mga hanap buhay at paggawa kung saan ang mga tao ay maaaring kumita ng mga barya. Ang bawat isa sa mga paraan ng pagkakakitaan ay isang batis ng ginto kung saan inililihis ng manggagawa sa pamamagitan ng kanyang mga gawa ang isang bahagi sa kanyang sariling pitaka. Kaya't sa pitaka ng bawat isa sa inyo, ay dumadaloy ang isang daloy ng barya malakiman, o maliit ayon sa kanyang kakayahan. Hindi ba, pagkatapos ay sumang-ayon sila na ganun na?
Kung gayon, patuloy ni Arkad, kung ang bawat isa sa inyo ay nagnanais na bumuo para sa kanyang sarili ng isang kayamanan, hindi ba katalinuhan na magsimula sa pamamagitan ng paggamit sa pinagmumula ng kayamanan, na mayroon ka na? Sumang-ayon sila dito. Pagkatapos ay bumaling si Arkad sa isang hamak na lalaki na nagpahayag ng kanyang sarili na isang mangangalakal ng itlog. Kung pipili ka ng isa sa iyong mga basket, at maglalagay dito tuwing umaga ng 10 itlog, at kumuha mula dito tuwing gabi ng 9 na itlog, ano sa palagay mo ang mangyayari sa huli? Darating ang araw na ito ay aapaw, bakit? Dahil bawat araw ay naglalagay ako ng 1 pang itlog. Nakangiting lumingon si Arkad sa klase. May tao ba dito na mayroong payat na pitaka? Una ay mukhang natuwa sila. Tapos nagtawanan sila. At sa huli ay ikinaway nila ang kanilang mga pitaka bilang pagbibiro. Sige, patuloy niya. Ngayon sasabihin ko sa inyo ang unang lunas na natutunan ko upang patabain ang isang payat na pitaka. Gawin ng eksakto ang iminungkahi ko sa mga ngalakal ng itlog. Para sa bawat 10 barya na inilalagay mo sa iyong pitaka, kumuha lang ng 9 na pwede mong gamitin. Ang iyong pitaka ay magsisimulang tumaba agad, at ang pagtaas ng timbang nito ay magiging mabuti sa iyong kamay at magdadala ng kasiyahan sa iyong diwa. Huwag mong tawanan ang sinasabi ko dahil sa pagiging simple nito. Ang katotohanan ay palaging simple. Sinabi ko sa iyo na sasabihin ko kung paano ko binuo ang aking kapalaran, dito ako nagsimula. Ako rin ay nagdala ng 1 payat na pitaka, at isinumpa ito dahil walang anumang bagay sa loob upang matugunan ang aking mga ninanais. Ngunit nang magsimula akong maglabas sa aking pitaka, nang 9 na bahagi ng 10 inilagay ko, nagsimula itong tumaba. Gayun din ang sayo. Ngayon ay nagsasabi ako ng kakaibang katotohanan, ang dahilan noong hindi ko pa ito alam. Nang huminto ako sa pagbabayad ng higit sa 10 na 10 bahagi ng aking mga kinikita, nagawa ko rin ang mabuti. Hindi na ako kinakapos gaya ng dati. Gayon din, hindi nagtagal, mas madaling dumarating sa akin ang mga barya kaysa dati. Tunay na isang batas ng mga Diyos na sa kanya na tumutupad, at hindi gumugugol ng 1 bahagi ng lahat ng kanyang kinikita, ay mas madaling dumarating ang ginto. Gayon din naman, ang walang laman na pitaka, ay iniiwasan ng ginto. Alin ang higit mong ninanais? Ito ba ay ang kasiyahan sa iyong mga hinahangad sa bawat araw, 1 hiyas, 1 piraso ng kasuutan, magagandang damit, mas maraming pagkain? Ang mga bagay ay mabilis na nawawala at nakakalimutan. O ito ba ay malaking ari-arian, mga ginto, mga lupa, mga bakahan, mga paninda, mga pamumuhunang nagdudulot ng kita? Ang mga barya na kinukuha mo sa iyong pitaka ang magdadala sa una. Ang mga barya na iyong iniiwan sa loob nito ang magdadala sa huli. Aking mga mag-aral, ito ang unang lunas na aking natuklasan para sa aking manipis na pitaka. Para sa bawat 10 barya na inilalagay ko, gumagastos ako ng 9, makipagdebate sa inyong sarili. Kung may sino mang magpapatunay na hindi ito totoo, sabihin sa akin bukas kung kailan tayo magkikitang muli. Ang 2nd lunas. Kontrolin ang iyong mga gastusin. Aking mga mag-aral, ang ilan sa inyong mga miyembro, ay nagtanong sa akin ito. Paano mapapanatili ng 1 tao ang 10th bahagi ng lahat? Kumikita siya sa kanyang pitaka, kapag ang lahat ng mga barya na kanyang kinikita ay hindi sapat para sa kanyang mga kinakailangang gastos. Gayun din ang sinabi ni Arkad sa kanyang mga mag-aaral sa 2nd araw. Kahapon, ilan sa inyo ang may dalang payat na pitaka? Kaming lahat, sagot ng klase. Gayunpaman, hindi pare-pareho ang kinikita ninyong lahat. Ang ilan ay kumikita ng mas malaki kaysa sa iba. Ang ilan ay may mas malalaking pamilyang sinusuportahan. Gayunpaman, ang lahat ng mga pitaka ay pantay-pantay na payat. Ngayon, sasabihin ko sa inyo ang 1 hindi pangkaraniwang katotohanan tungkol sa mga tao at mga anak ng tao. Ito ay ang tinatawag ng bawat isa sa atin na ating kinakailangang gastos, ay palaging lalago sa katumbas ng ating mga kita, maliban na lamang kung tayo ay tumututol sa kabaligtaran.
Huwag magkamali sa mga kinakailangang gastos para sa iyong mga hangarin. Bawat isa sa inyo, kasama ang inyong mabubuting pamilya, ay may higit na mga hangarin kaysa sa inyong mga kinikita na maaaring magbigay ng kasiyahan. Kaya't ang inyong mga kinikita ay ginugugol upang matugunan ang mga hangarin na ito, hanggat sila ay nagpapatuloy. Pinapanatili ang marami na hindi pinagkalooban ng mga pagnanais. Dahil sa aking mga kayamanan, iniisip mo bang makukuha ko ang aking bawat ninanais? Ito ay isang maling ideya. May mga limitasyon ang aking oras. May mga limitasyon ang aking lakas. May mga limitasyon sa layo na maaari kong lakbayin. May mga limitasyon sa kung ano ang maaari kong kainin. May mga limitasyon sa sarap na maaari kong matamasa. Sinasabi ko sa inyo na kung paanong tumutubo ang mga damo sa isang bukid kung saan nag-iiwan ng espasyo ang magsasaka para sa kanilang mga ugat, gayon din naman, malayang tumutubo ang mga pagnanais sa mga tao tuwing may posibilidad na sila ay mabigyang kasiyahan, kaunti lamang ang nagbibigay kasiyahan. Dito maaaring pinakamadalas na matatagpuan ang ilang tinatanggap na mga gastos na maaaring matalinong bawasan o alisin. Hayaan na ang iyong moto ay 100% ng pinapahalagahan na halaga, na hinihingi para sa bawat barya na ginastos. Kaya't iukit sa luwad ang bawat bagay na nais mong gastusin. Piliin ang mga kailangan at iba pa na posible sa pamamagitan ng paggasta ng 10% ng iyong kita. Tagyan ng X ang natitira at isaalang-alang ang mga ito, ngunit isang bahagi ng napakaraming pagnanais na dapat ay hindi nasisiyahan, at hindi pagsisihan ang mga ito. Huwag mong galawin ang 10% na nagpapataba sa iyong pitaka. Hayaang ito ang iyong dakilang hangarin na matupad. Patuloy na magtrabaho sa iyong budget, patuloy na ayusin ito upang matulungan ka. Gawin mo itong iyong unang katulong sa pagtatanggol sa iyong pagpapataba sa pitaka. Pagkatapos ay tumayo ang isa sa mga mag-aaral, na nakasuot ng balabal na pula at ginto, at nagsabi, "Ako ay isang malayang tao. Naniniwala ako na karapatan kong tamasahin ang magagandang bagay sa buhay. Kaya't ako ay nagre-rebelde, laban sa pang-aalipin ng isang budget, na tumutukoy kung magkano ang maaari kong gastusin, at para saan. Pakiramdam ko ay mga ngailangan ng labis na kasiyahan mula sa aking buhay, at gagawin akong higit pa sa isang asno upang magdala ng isang pasanan." Sa kanya ay sumagot si Arkad, "Sino, aking kaibigan, ang magpapasya sa iyong budget? Ako ang gagawa nito para sa aking sarili," tugon ng isang nagpoprotesta. "Kung ganoon ay isang asno ang magbabudget ng kanyang papasanin, isasama ba niya rito ang mga alahas at alpombra at mabibigat na bar ng ginto? Hindi niya ito kaya, ang isasama niya ay ang dayami at butil at isang bag ng tubig para sa landas ng disyerto. Ang layunin ng pagbabudget ay tulungan ang iyong pitaka na tumaba. Ito ay upang tulungan kang makuha ang iyong mga pangangailangan, at hanggat maaari, ang iyong iba pang mga hangarin, ang iyong mga casual na hangarin. Tulad ng isang maliwanag na liwanag sa isang madilim na kuweba, ang iyong budget ay nagpapakita ng mga pagtagas mula sa iyong pitaka, at nagbibigay daan sa iyo na pigilan ang mga ito at kontrolin ang iyong mga paggasta para sa tiyak at kasiyasiyang mga layunin. Ang pangalawang lunas para sa isang payat na pitaka, i-budget ang iyong mga gastusin upang magkaroon ka ng mga barya, upang mabayaran ang iyong mga pangangailangan, upang mabayaran ang iyong mga kasiyahan, at upang matugunan ang iyong mga kapaki-pakinabang na pagnanais, nang hindi gumagastos ng higit sa 10% ng iyong mga kinikita. Ang ikatlong lunas, paramihin mo ang iyong ginto. Pagmasdan ang iyong payat na pitaka na tumataba, dinidisiplina mo ang iyong sarili na mag-iwan doon ng 10% ng lahat ng iyong kinikita. Kinokontrol mo ang iyong mga paggasta upang protektahan ang iyong lumalaking kayamanan. Susunod, isa sa alang-alang namin ang mga paraan upang ilagay ang iyong kayamanan sa paggawa at paramihin. Ang ginto sa isang pitaka ay kasiyasang pagmamay-ari at nagbibigay kasiyahan sa isang kuripot na diwa, ngunit walang kinikita. Ang ginto na maaari nating mapanatili mula sa ating mga kita ay ang simula. Ang mga kikitain nito ay siyang magpapaunlad sa ating mga kapalaran.
Ganoon din ang sinabi ni Arkad sa ikatlong araw ng kanyang klase. Paano nga natin magagamit ang ating ginto? Ang aking unang puhunan ay minalas dahil sinayang ko ang lahat. Ang kwentong ito ay iuugnay ko mamaya. Ang una kong pinakinabangang pamumuhunan ay isang pautang na ginawa ko sa isang lalaking nagngangalang Other, isang gumagawa ng kalasag. Minsan sa bawat taon ay bumibili siya ng malalaking kargamento ng tansong dinala mula sa ibayo ng dagat upang gamitin sa kanyang pangangalakal. Dahil kulang sa sapat na kapital para bayaran ang mga mangangalakal, hihiram siya sa may mga sobrang barya. Siya ay isang marangal na tao. Ang kanyang paghiram ay babayaran niya, kasama ng isang liberal na upo, habang ipinagbibili niya ang kanyang mga kalasag. Sa tuwing magpapahiram ako sa kanya, ay ipinapahiram ko rin ang upo na ibinabayad niya sa akin. Kaya't hindi lamang tumataas ang aking mga kapital, kundi tumataas din ang mga kinikita nito. Ang pinaka nakakapagbigay kasiyahan ay ang maibalik ang mga halagang ito sa aking pitaka. Sinasabi ko sa inyo, aking mga mag-aaral, ang kayamanan ng isang tao ay wala sa mga barya na dinadala niya sa kanyang pitaka. Ito ay ang kita sa kanyang itinayo, ang gintong batis na patuloy na dumadaloy sa kanyang pitaka at pinapanatili itong laging nakaumbok. Iyan ang ninanais ng bawat tao. Iyan ang ninanais ng bawat isa sa inyo, isang kita na patuloy na dumarating, ikaw man ay nagtatrabaho o naglalakbay. Malaking kita ang natamo ko. Napakalaki, kaya tinawag ako na pinakamayamang tao. Ang mga pautang ko kay Agar ang una kong pagsasanay sa kumikitang pamumuhunan. Nagkamit ng karunungan mula sa karanasang ito, pinahaba ko ang aking mga pautang at pamumuhunan habang lumalaki ang aking kapital. Mula sa ilang mga mapagkukunan sa una, mula sa maraming mga mapagkukunan sa ibang pagkakataon, dumadaloy sa aking pitaka, ang isang gininto ang daloy ng kayamanan na magagamit para sa matalinong paggamit na dapat kong ipagpasya. Masdan, mula sa aking hamak na kinikita ay nagkaanak ito ng 1,000 ng mga gintong alipin, bawat isa ay nagsisipagtrabaho at kumikita ng higit na ginto. Kung paanong sila ay nagtrabaho para sa akin, gayon din ang kanilang mga anak, at ang mga anak ng kanilang mga anak hanggang sa malaki ang kita, mula sa kanilang pinagsamang pagsisikap. Ang ginto ay mabilis na lumalaki, kapag kumikita ng makatwirang kita, gaya ng makikita mo mula sa mga sumusunod. Isang magsasaka, nang ipanganak ang kanyang panganay na anak, ay kumuha ng 10 pirasong pilak sa isang nagpapautang ng pera, at hiniling sa kanya na panatilihin ito sa upo para sa kanyang anak, hanggang sa siya ay maging 20 taon ang edad. Ito ang ginawa ng nagpapahiram ng pera, at sumang-ayon, na ang upo ay dapat na 1/4 ng halaga nito bawat 4 na taon. Nagtanong ang magsasaka dahil ang halagang ito ay inilaan niya bilang pag-aari ng kanyang anak, na ang upa ay idagdag sa punong guro. Nang umabot ang batang lalaki sa edad na 20 taon, ang magsasaka ay muling pumunta sa nagpapahiram ng pera upang magtanong tungkol sa pilak. Ang orihinal na 10 pirasong pilak ay umabot na sa 30 kalahating piraso. Natuwa ang magsasaka at dahil hindi kailangan ng anak ang mga barya, iniwan niya ang mga ito sa nagpapautang. Nang ang anak na lalaki ay naging 50 taong gulang, ang ama ay lumipas na sa kabilang mundo. Binayaran ng nagpapahiram ang anak bilang kasunduan ng 167 pirasong pilak. Kaya sa loob ng 50 taon, ang pamumuhunan ay dumami sa upo ng halos 17 beses, kung gayon, ito ang 3rd lunas para sa 1 payat na pitaka, ang ilagay ang bawat barya sa paggawa, upang ito ay magparami ng kanilang uri, gaya ng mga kawon sa parang, at tumulong na magdala sa iyo ng kita, isang batis ng kayamanan na patuloy na dadaloy sa iyong pitaka. Marami pong salamat sa inyong pakikinig. Kung nagustuhan nyo, maaari po lamang na pindutin ang like at subscribe button at ang notification bell upang lagi kayong updated at magpatuloy pa tayo sa ating pag-upload.